to my loving and very supportive wife. Mahal na mahal kita. Alam mo yan. Wow naman! Okay? So, mamayang hapon sana to, Han. Pero, madanagan baka malaylay. Isa ko nakinig mo sa pastor, pwede ba ngayon? Sige, go ahead. Ito na naman, with his permission. Flowers for you. Yeah? I love you. Wow! Sarap palang umibig pag binigay ni Lord. Diba? Umibig. So, flowers for you. Itik ko tatan na siyempre baka numalim ko na malaylay doon. Kintikal man ko palang ilimlimbing na ita. Kasi balay, gagawin ko yung sirap ni Kapre ni anak mo. Kaya, yan. Happy Hearts Day. Wala na yung message ko. I love you so much, Han. And, Yan. paamal mo dati. Okay. Sana all! Sana all. Tapos sana all ka dyan. All. Okay.